dalawa. Thank you. Meron ha, mamili ka lang. Cheers! Sarap. Sarap. Crunchy? Masarap, masarap. I love it. Mm. Hindi. Butter, tapos garlic. Ano yung Parsley. garlic na gamit mo? Yung natural, yung gusto niyo yung natural.
Mukhang masarap, Rose. Social. May garlic na naman. Oh. Parang sa ganas. Wala ko na sa 5-star hotel. Ito na lang talaga yung viewin ko malapit lang. Sarap. It's me again! Sarap ng ulam ni Cherry Pie! Thank you, Cherry Pie! Yan o. Makita ka sa vlog ni Tita. Mainit. Buwang na kayo. Hindi kayo sa ato. Ano ulam mo? Adobo. Kung saan ka naman tumawag? Sa pata? Uy, kahit ako siya. Sabi ko, feeling ko, naging working mom. Madilim ka nga, Grace. Oo. Yan, ayan. Oo, ang nakabutan na. Ayan, ayan. Ayan. Ayan.
Good morning.